Hello mga ka-fishball! Kumusta po kayo? Narito ulit ako, si Kuya Rene, para magbigay sa inyo ng panibagong recipe. Italian style recipe. Tawag na spaghetti. Hindi pa baba, hindi pa taas, kundi spaghetti with fresh tomato sauce. Samahan niyo ulit ako dito sa aking journey. Towards the end of the video, tuturuan ko ulit kayo kung paano ninyo mapapakinabangan yung natutunan yung pagluluto ng spaghetti, paano natin maibibenta to sa mga tao. Ano pa hinihintay nyo? Tara na! Luto na! Narito ang ating mga ingredients. Garlic thinly sliced, chopped onions, chopped fresh tomatoes, fresh basil, olive oil, balsamic vinegar, chopped black olives, dried rosemary, spaghetti, and salt and pepper to taste. Okay, dahil tayo magluto. Meron akong isang shallow pan dito, ng non-stick. Lagyan natin ng sa low heat. Isang tablespoon na olive oil. Nalagay natin una ang sibuyas. Kailangan maunang sibuyas para makaramelize siya. Nalagay natin ang stock na pinali natin kanina para yung flavor ng basil ay masama sa caramelization ng sibuyas. Hindi natin inon ang bawang kasi pag inon na natin ng bawang masusunog agad at magkakaroon ng lasang sunog. Hintayin lang natin makaramelize yung sibuyas. Ayan, ready na to. Dadagdag na natin ang bawang, konting basil. Yung iba itatabi ko para sa toppings. Patuloy pa rin ang caramelization. Dagdag natin yung black olives. Ngayon, ready na natin ilagay ang kamatis. Low heat pa rin. Pagluluto ng tomato sauce ay more or less nasa 10 to 15 minutes. Tatanggalin ko na rin ng mga stalks. Hindi natin kailangan to. Lagyan natin ng balsamic vinegar, 1 tablespoon. Itong balsamic vinegar ay fermented na suka na pag tinikman mo ay manamis-namis na parang alak. Parang red wine yung lasa. Pero may asin. Tatakpan lang natin mga 10 minutes para
bumaba yung kanyang juice, yung kanyang pinakasabaw. May tomato sauce, almost ready, pero hindi pa rin. Bigyan pa natin siya ng another 5 minutes. Piga-pigain lang natin para lumabas pa yung kanyang juice. Pero gusto ko kasi yung may konting buo na kamatis para yung chunkiness ng kamatis maramdaman sa pagkain. At pag-ulit natin, kaya muna natin siya hanggang mga 5 minutes more. Pwede na natin lutuin ng ating spaghetti. Gusto ko mga 5 minutes lang ang pagluluto para al dente, ay madaling i-digest ng aking katawan. Habang nakalubog siya sa kumukulong tubig ay halu-haluin nyo para hindi magdikit-dikit. Ang ating spaghetti ay almost done. Tignan ko lang. Al dente na siya. Tatanggalin ko muna siya. Mag-iiwan tayo ng 1 cup. Kung makakalimutan, laging mag-iwan ng 1 cup ng pinagpakulan ng spaghetti para sa starch. Pagpapalapot ng sauce na gagawin. Lipat natin. Ngayon sasama na natin sa sauce. Ano yan? Sino ba makakatanggi sa ganitong kasarap na spaghetti? Al dente, fresh tomatoes, healthy, at madaling gawin. You only have to cook it for 15 minutes, almost 15 minutes to 20 minutes. Bigyan natin yung tinabi nating sabaw. Pwede ng rosemary leaves. Ang sarap. At itong parmesan cheese. Basil, ulit. Look at that. Oh. And my spaghetti done. Now, serve na natin. Serve natin yan a little gourmet.
Tikman na natin. Tikman na natin ang niluto nating spaghetti with fresh tomato sauce. Nice. Yeah. Everybody loves spaghetti. Lalo na kung fresh tomato sauce. Nga pala mga ka-fishball, yung kompletong listahan ng mga ingredients ay nandyan po sa baba sa description box. Kopyahin nyo na lang po. Para po malaman ninyo kung magkano po ang pwede nyo i-mark up sa mga produkto nyo o yung ipapatong, ito po ang computation. Ang total amount ng ingredients natin ay 279. Maglalagay tayo ng 40% markup, kaya 279 plus 111 na 40% markup, ang total niya ay 390 pesos. Sa 390 pesos, makakagawa tayo ng 8 serving na 200 grams. Kaya, ang magiging presyo niya ay 48 pesos bawat serving. Dadagdag natin ang presyo ng meal box na 5 piso. Kaya, ang amount per order ay 53 pesos. 8 servings na 53 pesos per box. Para naman ito ay maibenta mo, kung ikaw ay meron naman isang karinderya, edi isama mo na lang sa mga offerings mo. Kung sakali po na gusto niyo naman i-market ito online, ito po ang pwede niyong gawin. Sa 279 pesos na ingredients, lalagyan natin ng 40% markup. Magiging total niya ay 390 pesos. Plus, dadagdag natin yung presyo ng aluminum foil tray. Bawat tray ay mabebenta mo ng 430 to 450 pesos. Siyempre, hindi kasama ang delivery fee doon. Kaya, 450 pesos per order. Sana nagustuhan nyo ang presentation ngayon. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan mga ka-fishball. Maraming salamat sa panonood. Fish. Kung bago ka lang sa channel na ito, please support me. Like, share, subscribe, pakipindot na rin yung bell icon para mas marami pa tayong mapag-usapan sa mga susunod na mga videos.